kababayo. Sa mga kwento, best friend ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi. Best friend din niya ako kasi kaya ang radyo ko IFM. Ang best friend kong FM 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Iraragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurubana, dili kurubanahan ako mutupad. Kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yan kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag mga kababayan! Senador Sap Bongga! Siyempre makakasama natin ngayon ang pinakamamahal naming Reyna dito sa programa natin, walang iba, Ate Chrissy! Hi, Senator Sap Bongga. Dili na natin ipadugay-dugayon pa, Ate Chrissy. Dahil narito na ang ating pinakamamahal na Pangulo. Take note, pinakamamahal na Pangulo natin to. Pinakamamahal ko. Pangulong Dagong! May buntag, Pangulo! Hi, my loves. Parang inuubo yata ako. Naubo ka dun sa my loves? Oh, are you okay? My loves will see your throat. Kasi tingnan mo yung throat ko, yung nauubo ako. But anyway, maayong buntag. Luzon, Visayas at Mindanao. And to you, Bong, mayong buntag. Mayong buntag, Bon. Ganda ng parang galing ka lang press conference sa outfit mo. Wala ka, oy. Huwag ka And, ganyan. Ma'am, bakit, Bong? Mahal siyempre ito. Ay, Ma'am Crazy, Ma'am, Yes. magandang araw sa'yo, Ma'am Crazy. Maganda ang araw ko talaga kasi you're here with me again. Ay. Anyway, sa mga nakikinig po dyan ngayon sa inyong mga radio 93.9 IFM or even sa Facebook natin sa IFM 93.9 Manila. Eto na, simulan na po natin, wag na nating patagalin. Bong, Madam Crazy, let's begin. Let's go! Oras na mga kababayan para sa inyo may iba't ibang klase ng inyong mga sumbong. Unang sumbong, good morning Ate Chrissy, Pangulong Dagong at Senador Sap Bongga. Isumbong ko lang ang aking kababayan dito sa Cavite. Bakit? Kasi ang best friend ko na si Steven Pu ng San Juan, Manila, ang laki-laki kasi ng kanyang ulo. Wala na ngang magkasya talagang sombrero sa kanya. Oy. Ano po ba ang nararapat kong gawin dito? Si Victor po ito ng Dasmariñas, Cavite, Pangulo. Alam nyo, itong mga malalaki ang ulo, sabihan mo yung kaibigan motor na ano muna, wag muna niyang isipin na sobra siyang sikat. Kasi pag inisip mo na sikat ka na, lalaki ang ulo mo. Pag inisip mo na hindi ako masyadong sikat, liliit ang ulo mo. Hala ko, oy. Magkasya na yung sombrero mo. Dun sa ulo. Oo, yun yung sombrero nga. Kasi minsan nabibilad kasi yan. Yung sombrero. Yung ulo. Kaya matanggal yung buhok. Ng sombrero? Ng ulo. Sa day ka mo. Ewan ko lang ba sa'yo? Buti na lang hindi lumalaki ang ulo ni President. Ano ba kasing uulo yan? Ay. Kasi hindi natanong mo klaseng Next. klase ulo.
Hi, Pangulong Dagong, Ate Crazy at Senador sa Bongga. Yes, Bong. Isumbong ko lang ang kasama ko dito na frontliner sa Bakit? 12th Street, New Manila. Bakit? Si Larry. Dahil, bakit daw malapitin siya ng mga babae na dumadaan dito, hindi naman siya kasing gwapo mo daw, Pangulo. Ano po ba ang nararapat naming gawin? Daloy-doy. Ayusin mo magbasa yan. Si Daloy-doy. Oh. Malapitan niya sa mga babae na dumadaan dito samantalang gwapo naman daw siya. So, meaning to say, Daloy-doy, yung ikaw ay sinungaling. Kasi kung gwapo ka talaga, sa'yo yan lalapit. Nung sinabi mong gwapo ka, wala namang lumapit, sinungaling ka. Grabe ka, you're so mean. Di yan naman ang bisyo talaga ngayon eh. Yung ibang lalaki, Ma'am Chrissy, just for you to know, yung ibang lalaki po, ma'am, Yes. mabisyo yan. Pero iiwan niya ang pag-iinom, pagsusugal, pagsasabong, pambababae, iiwan niya lahat yan. Pera sa pagsisinungaling. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong! Ito, galing kay Gabriel Yankee, Pangulong Dagong, Senator Sap Bongga at Ate Crazy. Sumbong ko lang tong anak ko, si Lance. Nagpadami ng kalapati pero hindi naman siya ang nag-aalaga. At naglilinis ng kulungan. Ano kaya ang gagawin ko ng pulutan ang mga ito? Ano ba ito? Gagawing pulutan. Oo, paano daw gagawing pulutan? Robina, ito, ng Antipolo City. Ay, wag naman. Kasi alam mo itong mga bata, ganito yan. Ang mga bata, mahilig talaga yan sa adventure. But you have to teach them not how to do teach him kalapati. Teach him kalapati. Paano alagaan ang kalapati? Kasi kung ang anak niyo po ay gusto magkaroon ng pet sa bahay, bigyan niyo po ng conditions. Una, kung gusto mong mag-alaga ng pet, dapat ikaw mag-alaga, marunong ka magpakain, maglinis, lahat-lahat. Yun. You have to train them as early as now. Para yung anak mo ay maparami niya ang Kalapati. kulungan. Pero ang sarap siguro dyan na Pangulo pumasok, no? Sa kulungan? Hindi, sa kalapati. Ay! Kawawa naman, ang liit nun. Yung kalapati? Ng kulungan. Dito Next. tayo sa linya sa ating telepono. Hello, kababayan. What is your name? Hello, sa Bongga, Pangdagong. Hi! Kilala mo siya, ma'am? Oo, ito yung galing underground. Bulantoy in the house. Sandali lang, may kakausap kay Bulantoy. Sino na naman? Hi, Hello, Bulantoy. sandali lang, Toy, may kakausap tayo. Wait lang. Sino si Babsi? Toy, kumusta Toy? Oh my God! Ako ang iyong kambal, Toy. May kambal na ako. Kumusta ka na, Kuya? Wait lang naman. Kuya, wala na akong ayuda dito. Pares tayo, wala na. Oh my God. Sige, Kuya, mag-usap muna kayo sa linggo na tayo mag-chismis. Isumbong! No. Alam mo, hindi ako naniniwala sa kulam, pero ngayon, naniniwala na ako. Toy, go. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang tong yung lagi kong sinasabi sa inyo. Naglalasing naman ngayon. Minsan naghubad na ng damit. Oh, Naku. Kapitbahay namin dito. naglalasing tapos, Hubad daw ng damit. Binubad ng damit. oh, Parang hindi naman maganda kasi. ito ganito yan ha. Di ba hinuhuli na yan ngayon? Yung mga naguhubad. Pinarangay na nga namin. Umulit na naman eh. Yun na nga ang sinasabi ko. Okay yan, maghubad ka kung may abs ka. Wala namang absent. Oh, yun na Babae nga eh. naman to. Pero I suggest Pangulong Dagong. Yung mga naglalasing pagkikurban, hulihin talaga yan. I suggest na ang magbibigay ng payo dapat dyan sa sumbong ni Bulantoy, yung kanyang kakambal. Mas maganda sila yung dalawa mag-usap. So palitan na natin ang programa, isumbong kay kakambal na. Ako bang madali ako kausap.
Uwi na lang ako ng Davao, Bong. Sama ako sa'yo. Sama ka doon. Oo. Kumakain ka ng durian na Ate Chrissy. Oo naman. Pagkainin kita ng durian ko na walang tinik. Ayan. Ito, alam mo, ito si Bulantoy. Kaya ganyan siya. Nakakain niya ng durian na tinik. Kawawa ka naman. Pero ito sa mga naguhubad po dyan, pag nahuli kayo, wala tayong sisihan. Kasi ayaw ko talaga makakita ng ganyan. Hubad-hubad kayo. Tapos walang abs. Wala pang abs. Hubad-hubad pa. Pangulong Dagong, babae ito. Babae ang naghubad? Yes, oo. Ako na maghuli. Tinutungga yung isang Excuse me, Pangulong Dago. Ay, sorry, Ma'am Chrissy. Ako, I just want to enforce the law. Ganoon lang. Huli na lang natin sa iba, wag na ikaw. Sige, sorry na, madam. Pag mag-comply ka, ay, pwede na pala maghubad. Sige, Toy, salamat, Toy. Okay, salamat. Okay, Nako. bye-bye. Okay, Pag bye. babae ang maghubad, si Pangulo daw ang manghuli. Ay, nako. Pag babae ang maghubad, si Pangulo daw ang Sinasabi ko manghuli. na nga ba, Pangulong Dagong, hindi lang ako yung Patay tayo dyan. nag-iisa. Nagsiselos na Ma'am si Chrissy, Madam. kailangan mong tanggapin ang katotohanan na hindi ko kayang isa lang. Hindi ko kaya. Sa kambal niya pala si Ada and Aa. I hope I got it right. Ada and Aa. Hi daw from your mommy Barbie How. Right. Go ahead. Dahil dyan, tuloy-tuloy tayo sa ating iba't ibang klase Pangulong Dagong. ng sumbong. Mula ito sa ating Facebook Live. Yes, galing kay Sean Mahan. Magandang araw, Pangulong Dagong, Senator Sap Bongga, and Ate Chrissy. Isumbong ko lang po yung mga tuta ko na pag pinapapasok ko sa bahay, lalabas. Oy. Pag pinapalabas ko naman, papasok sa bahay. Ano po kaya ang gagawin ko? Sino yan si? Galing to kay Sean Mahan. Sean. Sir, kung ganito yan, medyo delayed ang progress ng mga tuta mo. Merong delay sa kanila. Sa gawain mo, sir, kung gusto mo silang papasukin, palabasin mo sila. No, ngayon, kung gusto mo silang palabasin, papasukin mo. Kasi delay yung ano nila, yung development nila sa utak. It's like reverse psychology. Yes. Oh, yeah. I-reverse psychology ang tuta niyo. Wag mo namang paluin ng batuta. Kay kawawa yan. Yun lang. naman. Di ba ginagamit man ng security guard? Yung batuta? Hindi, yung tuta. Baka kagatin ka niyan, ha? Ng tuta? Hindi, ng sikyo. Ako, Pangulong Dagong, kahit paluin mo ako batuta mo, okay lang. Ganun. Ganun ba, ma? Oh, yeah. Ang tanong dito, ano ba kasi talaga kayong dalawa? Sinsya ka naman, pero malambot na yung batuta ko. Ako magpapatigas. Go ahead. Go! Pag ako nagtatanong, talagang nanahimay mo. Puyo niya. Giluod ka, Bong, giluod. Good morning, Senador Sabongga, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Yes. Ako para si Rading tugpos ng Taytay Rizal. Unyag ikaw si Rading. Isumbong ko lang yun. Si Rading? Yung pusa namin. Lagi kasing nagpupups sa pasindabi sa lahat ng mga kumakain. Diyos ko, yung sumbong na yan, magsukam sa tana. Kung saan minsan sa tela ng tinatahian naming mga damit. Dito kasi siya nagdideposito. Ew. Ano po ba ang nararapat naming gawin sa pusa namin? Pangulo? Alam mo, ma'am, bigyan nyo siya ng tisyo. Kasi wala siya makitang tisyo eh. Sabi niya, ito, tela, pwede na to. Kasalanan nyo po yan. Naging malinis lang po ang pusa nyo. Hindi nyo siya binigyan ng sanitation kit. Asosyal ng pusa. Kaya wala na kayong matahing Tela. tisyo. Yan ang... Yan, di ba ginagawang kortina yan? Yung tela? Yung tissue. Pwede mo yung ipamunas. Yung tissue? Yung tela. Di ba tinatahi yan? Ay, yung tela. Hindi, yung tissue.
O, pag nasa loob ka ng comfort room, pwede mong ipahid yan. Yung tissue. Yung kortina. Ang laki, ha? Ito may sumbong ko lang dito si sabi ni CJ Rodillas, basahin mo nga yan. Ayan. Nakakapagselos kayong dalawa, ha? Kay Ate Chrissy mo talaga iniabot. Ako ang sekretarya mo. Sige na. Ito, sabi niya, Idol Dagol. Sumbong. Sumbong ko lang po, Pangulong Dagong. Kasama ko na si Kuleng. Kami nagtrabaho. Siya puro upo. Ako, ang tamad. Saan magagawin dyan? Sabi ni CJ Rodillas, alam mo kung yung si Kuling puro upo lang, gawin nyo na lang siyang estatwa. Yan, Why not, estatwa na diba? lang siya, di ba? Pwede siyang gawing decoration sa garden. Yung estatwa? Si Kuling. Kasi ayaw man mag-repack ng ng mga pagkain. Si Kuling. Yung estatwa. Hindi naman gumagalaw yan. Yung estatwa? Hindi, si Kuling. Natulog nga. Si Kuling? Yung estatwa. Pauwiin mo na sa kanila. Si Kuling? Yung estatwa. Grabe, nag-enjoy talaga ako. Nag-enjoy ka, ma'am. Mukhang hindi. Ayaw ko ng plastic sa programa ko, ma'am. Not plastic Hindi Pero, ko yun. Ano bang feelings mo sa akin kung hindi plastic? Nag-uumapaw yung love ko for you. Ay, kalami. Ay. Ba't sa akin, Ate Chrissy, hindi mo malang masabi-sabi yan? Well, never mind. Ayoko sa iyo actually talaga. Pero I have no choice. You're the secretary. Anyway. Pero balita ko, nagtitext ka daw kay Pangulong... Yes, every day and every night. Humihingi ka daw ng pagkakataon na hindi daw makulong yung kapatid mo. Let's talk about that some other time. Kasi mag-orasyon na tayo. Oras na mga kababayan para sa inyong iba't ibang klase ng inyong mga paorasyon. Orasyonan ko si Kuling para gumalaw na. Gumalaw yung statwa? Si Kuling nga. Oras na para sa iba't ibang klase ng paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Magandang araw. Magsugod kita. There you go. Simulan na po natin mga kababayan. Pero bago po, ang lahat ay mag-orimos muna tayo para swertihin tayo ngayong araw. Onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto. Onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto. Sabihin nyo, maghugas ng kamay. Maghugas ng kamay. Marvin Rayna, Romilson Rivera, Milba, Sonson Tintin, Richelle Toti, Regine, Jenemy, Robert, Rivami, RJ Rivera. Maghugas ng kamay. Moises Palisok, Monique Sorca, Ron Rufino, JV Horton, at kapatid niya, pati sa mama niya na nasa Marawi. Maghugas ng kamay. Jake Manulas, Raven Vistar, MJ Ayon, crush daw niya si Ate Chrissy. Ba't parang nagselos na ako? Bina Peralta, Heidi Samson, Jovet Bertudaso. Maghugas ng kamay. Si Geraldine San Jose, Angel Sherry Magno, si Rine Rico Sario, TPC Edwanesh Aconia, si Kate Encarnacion Barocan, Brian Cortez, Jovelyn Martin. Maghugas ng kamay. Si Roland Hinovia, si Mark Bernard Gonzaga, Annie Kenz Iram Sonyo, Aida Lumakad Bonto,
Tong, Glenn Alom, og mga nagpaurimos Ibta din na, Alom. na mga merchandisers ag mga promo sa Chiva Minimart sa Zamboanga, Cebu, guys. Maghugas ng kamay. Kay Romelson Rivera, paorasyon kala Son, Tenten, Rachel, Toti, Regine, Jenny May, Robert, River May, and RJ Rivera. Gusto ko yung 10-10. Maghugas ng ten. Tingnan mo bong nalito tuloy ako bong ayos. Maghugas ng kamay. Ayan. 10-10 daw na pangalan, sabi ni Ate Crazy. Sabi mo maghugas. Juliet Rolyon at si Tansong Rolyon. Dionisio Sinday, Emerito Mercadal, pati si Jonathan Lumanso, Kuya Ali at Tibet, pati na si Ruel Iringco, at lalo na si Elvis Cabanlit. Ang liit ng huwag na lang. Maghugas ng kamay. Jerry and Christine Simeon. Maghugas ng kamay. Dahil dyan mga kababayan, maghugas kayo ng kamay habang o before kayo kumain ng pananghalian. Yes, totoo yan. Ako po, si Senador sa Pampanga. Together with Ate Chrissy. Maraming salamat kay Doc Rems Oy sa Santo na Nature Soya. Mabuhay kayo. Of course, laging pakatandaan po, we are still in quarantine. General community quarantine. Kaya please observe social distancing at maghugas ng kamay at iwagayway upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo, check your oras, saktong alas 12 na. Musunod na Daddy Dong and Iska Morena para sa hashtag IFM, ang idol kong frontliner, and I dedicate. Marami na ang natulungan ng Nature Soya Coffee.